Samantala, presyo po ng bangus sa Dagupan City tumaas o pumalo na sa 250 pesos kada kilo. Nagbabalik po para sa balitang yan, Idol Jam Victorio. Tumaas pa sa 250. IFM Report. Tumaas pa sa 250 pesos ang kada kilo ng bangus sa Dagupan City dahilan umano ng matumal na bentahan sa kasalukuyan. Sa panayam sa isang consignation owner sa Magsaysay Fish Market, dahilan umano ng uunting similya ng bangus na pinapalaki sa mga palaisdaan at patuloy na epekto ng mga nagdaang bagyo kaya tumaas pa ang presyo ng produkto. Kaya mataas yung presyo ng bangus kasi wala nang kung kulang ng supply ng similya. Mas lalo pa tataas pa ito kasi maraming spin na hindi nalagayan kasi yun nga walang supply ng similya na. Yun, madaming namatay na bangus na kawala. Kaya yun, kukunti yung mga supply. Yan si Ryan Doria, consignation owner sa Magsaysay Fish Market. Nasa 10 pesos umano ang kadalasan tapya sa tagdag sa presyo kung may pagbaba man kada araw. Sa kanilang pagtatala, ito na umano ang pinakamataas na naging presyo ng bangus malayo sa dating mahal na presyohan na nasa 200 pesos lamang. Wala ng supply ng bangus, ito lang ang tumagal na mataas na presyo Ang pinakamataas lang is 200 lang ngayon ang mababa 200 Noon talaga, ngayon lang nangyari ito na mataas yung presyo ng bangus. Dahil dito, umaaray ang ilang bangus vendors dahil mailap ang mga mamimili sa taas ng presyo ng bangus. Matumal kasi ngayon. Kasi masyadong mahal ang bangus. Sana, ewan ko lang kasi kung minsan bababa, kung minsan tataas. Hindi naman pare-pares ang Nakaabang pa rin umano ang mga ito sa magiging lagay sa presyo ng bangus ngayong paparating ang Yuletide season kung kailan madalas ay mataas ang demand sa produkto. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM